Hello guys! Welcome back sa ating channel. Today, I will be doing my South Korea haul. If hindi nyo pa alam, nagpunta kami ng Korea. Ililive ko yung South Korea vlogs playlist sa description box as well as sa card here. Kung gusto niyo lang panoorin, kung hindi niyo pa napanood, ito lahat yung mga nabili namin sa South Korea. Maybe not lahat, pero ito mostly yung mga na-keep namin. Kung mahilig kayo manood ng mga travel vlogs namin, alam niyo na mahilig kami pumunta sa mga market, mahilig kami mag-shopping ni Dan, mahilig kami mag-window shopping. And Korea has a lot of street markets and a lot of shops. And napakasaya dun guys. As in, sa mga mahilig mag-shopping ng mga like mura, masaya talaga mag-shopping dun. So medyo napadami yung bili. Ito, combination na to ng mga skincare, accessories, from bags, shoes, clothes, and food. Okay, saan ba ako magsisimula? Ito una is from Guess. Nagpunta kami ng Myeongdong, guys. Ilang beses kami nagpunta ng Myeongdong. Ang saya sa Myeongdong. Gustong-gusto ko sa Myeongdong. Pabalik-balik kami doon kasi yung dalawang hotels na pinagstayhan namin, malapit lang talaga siya sa Myeongdong, walking distance. Para sa akin, maganda talaga kung malapit sa Myeongdong yung hotel nyo. Kasi kung nagugutom ka, punta ka lang sa Myeongdong, lakad ka lang kasi maraming street food doon. And ang sarap to, sa ang daming shops. And hindi lang siya street food, hindi lang siya yung mga pagilid-gilid na market. May mga shops din siya doon, like Guess. So, nagpunta kami sa Guess. Ito, nasuot na to ni Dan sa vlog. Nalabhan ko na to, kaya medyo wrinkly na siya. So, meron siyang Guess na logo sa front, and then the back says Guess. Ayaw niya pa talaga sana itong bilhin kasi mahal siya, guys. 38,000. So, mga 40-something dollars Australian. Kapag naalala ko yung presyo, sasabihin ko sa inyo. Tapos, ilalagay ko yung conversion somewhere sa screen. And alam nyo ba, nagpunta kami sa Lotte World Mall where I got my Guess t-shirt. And this t-shirt was on sale there for 50% off. So, sabi ni Dan, ano na? Kasi ayaw niya sana talaga itong bilhin. Sabi ko, ang ganda sa'yo. Ayaw niya talaga. Pero napilit natin siya. Okay, ito naman dun sa Lotte World na mall nga. Yung nandun yung Seoul Sky Tower na sobrang ganda. Kung mahilig kayo sa mga ganyan, kung hindi kayo takot, or kahit natakot kayo, gusto nyo lang i-try, try nyo guys. Kahit tumingin lang kayo, wag lang kayong tumapak dun sa glass. Ang ganda niya talaga. Tapos, ang ganda ng view. Anyway, I got this from Guess. Ito, naka 50% off siya. This was originally 48,000 won. I got it for 24,000 won kasi nga naka 50% off sale siya. Extra small yung size nito. Now, sa Oliviang. Dalawang beses kami pumunta. This one and this one. Ito yung sa Oliviang sa Myeongdong. Sobrang daming Oliviang sa Myeongdong. Pero, isa sa mga Oliviang sa Myeongdong. Bumili ako nito. Ganyan siya, guys. Kasi, sobrang lakad kami ng lakad. Pag uwi namin ng hotel, masakit sa paa. Ginamit ko yung nabili ko sa Japan na ganito. Mas maganda yun, guys. Mas mura siya compare dun sa isa. Sana yung isa na lang yung kinuha namin. Kasi, konti lang naman yung difference. Pero, gusto namin itong itry kasi nga mas mura siya. Pero, mas maganda pa din talaga yung isa. Mas nagsistick. Ililive ko yung picture dito kapag nahanap ko siya. And then, para umabot kami ng 30,000 won, binili ko na lang din to. Ano pang dito sa V-lifting mask daw. Hindi ko sure kung nag-work yan, but I got that. Ito yung nasa lista ko talaga na gusto kong bilhin. Ito yung from April Skin ata ito na brand. Are you from April Skin? Sabi lovey-dovey. Sabi niya color pop hair treatment siya. I got it in ash khaki, mix ash, and cinnamon brown. So, tatlo yung binili ko kasi I think yung isang kulay dito naka-sale, hindi lahat ng kulay. I'm not sure kasi yung gusto kong kunin sana April Skin. Hindi ko alam kung April Skin to. Hindi siya April Skin, lovey-dovey yung ano niya, yung brand niya. Pero parang yung ganap niya is same nung April Skin na hair treatment siya. Hindi siya pangkulay talaga, hindi siya permanent. I-vlog ko siya kapag ginamit ko siya, guys, and see kung, like, okay talaga siya. Hala, uy, yun pa naman sana yung nasa lista ko talaga. Pero parang namali yung ano ko, bili ko. Pero okay lang yan. Sa pangalawang Oliviang, ito sa Insadong naman na Oliviang. Ang daming Oliviang sa Insadong, pero basta doon sa Insadong. Ito, binila namin yung mama ni Dan ng hand cream. Kasi, yun yung gusto niya na pinapasalubong ko talaga sa kanya. Parang nasanay na siya na yung lagi kong pasalubong sa kanya is hand cream. And gustong-gusto niya, lagi yung pinagmamalaki na, uy, naubos ka na yung hand cream mo, bango-bango. So, binila namin siya na bagong hand cream. Ito yung from Dr. Jart na hand cream. Yung isa sa mga lista ko na gusto kong bilhin sa Korea is lotion na may SPF kasi nga pa summer na dito, and kapag summer dito sobrang init, and dahil naglo-lotion naman ako araw-araw, sabi ko sana merong SPF. Wala akong nakitang lotion na may SPF, pero nakita ko to. It is a product from Japan. Ito yung brand ng cleanser na ginagamit ko ngayon, Senka na Perfect Whip. Ano to?
to? Lotion ba to? Hala, uy. Lotion ba to? Or body wash? Body wash! Uy, bakit mga palpak yung mga pinamili ko? Bakit ko naisip na lotion? Sabi for body. Siguro nakita ko yung words na for body and inisip ko agad lotion. Pero hindi siya lotion. Tingnan nyo, bubble-bubble siya. Body wash, my gosh. Ang dami ko ng body wash. Anyway. Okay, we also went to, saan ba to? A-Land. So, A-Land, isa siyang parang clothing na may mga accessories. So, I got clothes. Bumili ako ng 3 kasi ito naka 50% off tong dalawa. Ito, ano siya? From 19,800 won, 50% off. Ay, hindi na ako marunong mag-math niyan. Ito siya, maganda kasi yung ano niya guys, yung tela niya. Oversized to sa akin, pero ito yung mga gusto kong tela, yung bagsak lang. Ang dami nilang white doon. Pahirapan na maghanap ng mga t-shirt kasi yung season nila, papunta na sila sa malamig. So, yung mga binibenta ng shops is mga long sleeve na, mga pang malamig na. So, hindi na ganun kadami yung mga pang summer nila na selection. Yung isa, nasuot ko na. So, 50% off din siya. Same nung price nung isa. Ito naman sabi, all rights reserved. Ang dami kong puti na t-shirts kasi mahilig talaga ako sa puti. Ang bilis lang niya i-pair. Tapos sabi na Dan, hindi ko maintindihan kung bakit bili ka ng bili ng mga puti. So, sabi ko yung may print na lang para like maiba tingnan ba. So, yung mga binibili ko or yung mga pinipili ko as much as possible yung may print. Pero mayroon pa din iba na walang print. Makikita nyo mamaya. Pero, ito, it says all rights reserved. Neon siya. Kasi diba medyo uso yung neon. Pero ayoko naman magsuot ng like neon talaga. And then this one is a plain t-shirt na white. Ito din, bagsak siya. Nipis yung tela niya. So, it's kind of like breathable fabric. Charot. Ito, 9,800 won. So, mura na siya and maganda yung quality niya kasi. Tapos, maliit din siya. Hindi siya ganun ka-oversized sa akin. Yung sleeve niya, medyo mahaba ng konti. But, I really like that. Sa mga napanood ko ng mga Korea hauls, lagi nila sinasabi, ang daming freebie, ang daming freebie. Alam niyo ba, sa A-Land lang kami nagka-freebie. Like, I'm not complaining, pero in-expect ko kasi na every bili namin may freebie. Yung sa Olive Young, yung mga bili namin, more than $30, wala naman kaming natanggap na freebie. Pero hindi naman kami humingi kasi parang ayaw ko naman humingi. Anyway, yung sa A-Land na freebie is toothpaste. Ayan. Maganda to pang travel. Dan also got this one. I think this was 500 won. Ganyan. Patch lang siya. Hindi ko alam. Mahilig si Dan sa mga abubot na ganito. Tapos nakakalimutan niya. Okay. Ito sa Insadong din to. Na-feature ko dito sa vlog ko. Mga panglagyan ng sauce. Sabi ni Dan, bili tayo souvenir para sa bahay. And ano siya? Ang cute niya. Meron siyang isda sa ilalim. Bumili kami ng 3 kasi I think like 2,000 won each lang siya. Ang cute, diba guys? 3 yung binili namin. And, ang cute. Pwede itong lagyan ng, ano mo, sauce mo kapag kumakain ka ng lumpia. Alam mo yun? Lumpia talaga. Sa mga sapatos naman tayo, 2 lang naman yung nabili namin. Unahin na natin yung nagamit ko na. So, ito yung nakakaloka talaga siya, Benji. Alam nyo naman na ang tagal ko nang naghahanap ng sapatos. Amerika pa lang, tapos napadpad na kami ng Japan, nagpunta rin ako ng Pilipinas, wala talaga akong nahanap na sapatos na like gusto ko talaga. And I wasn't really looking for like, oh, kailangan may brand, kailangan designer. Wala talaga. Tapos napunta kami ng Melbourne, diba? Nagpunta ako sa mga like mga designer shops doon. Na-try ko tong Dior na sapatos na to. Hindi siya nagkasya. Kasi yung pinakamaliit na size, 35 daw. And then, nagpunta kami sa YSL. Na-try ko yung YSL na shoes and gustuhan ko siya kasi kasya siya sa akin. So, kapag kasya sa akin yung something, parang, gusto ko to. Hindi ko siya binili nun kasi parang nagdadalawang isip pa ako. Buti lang hindi ko siya binili. Tapos, napunta kami sa YSL. Doon na sa Korea, tinry ko siya and hindi ko talaga siya gusto kasi lumalabas yung paa ko kapag naglalakad ako kasi medyo low yung nasa likod niya. So, sabi ko, hindi talaga siya para sa akin. Now, napadaan kami ng Dior. Ito sabi ko kay Dan, uy, papakita ko sa'yo yung shoes ng Dior na gustong-gusto ko. Pero hindi siya kasya sa akin. Kasi nga, nasa isip ko, 35 yung pinakamaliit na size nila. Pagdating doon, meron silang size 34. So, itong sapatos na to, size 34, tinry ko siya. And nagustuhan siya ni Dan. So, sabi ni Dan, alam mo, bilhin mo na. Kasi, nandito tayo sa Asia. Kapag bumalik ka ng Australia, magsisisi ka. Tapos, hindi mo na mahahanap yung size 34. So, bilhin mo na. So, ayun, siya na naman yung sinisi ko. Napabili kami ng Dior na sapatos. So, ang ganda niyo, guys. Ang
Ang ganda niya. Meron siyang dust bag, meron siyang pack-card. O, binalik ko talaga siya dito, diba? Madumi na siya kasi nagamit ko na siya. Pero expected naman kasi puti naman yung sapatos. And alam ko naman na gagamitin ko talaga siya. Hindi ko siya i-baby. Pero ang ganda niya. Hindi siya yung like white na white talaga. Medyo may pagka-ivory yung kanyang shade. Ang ganda. Ganito. So, lilinisin ko to kasi kailangan natin siyang linisin. Ganyan yung itsura niya, guys. Ang ganda niya. Hindi napapalitan yung laces nito kasi naka-attach siya. Hindi siya natatanggal. So, hindi napapalitan yung laces. Pero ang ganda. Tapos, meron siyang height ng konti. So, perfect siya sa akin. And size 34 siya. Ang ganda talaga niya, guys. Pagdating talaga namin dito sa bahay, yung unang tanong nila, nalinis na muna ba yung sapatos mo? Sabi ko, hindi pa. I-haul ko muna siya, no? Nabili namin to sa Lotte Department Store. Yung malapit lang talaga sa hotel namin. And then, we got this. Ito para kay Dan naman siya from Nike. Ito naman sa Lotte World kung nasaan yung Soul Sky. Ito yung una talagang nakita niya. Sinukat niya and maganda. Ang ganda, no? Ang cool ni Dan tingnan dito. Wala pa siyang ganitong sapatos eh. Ganyan. Oh. Okay, tapos na tayo sa sapatos. Dito naman tayo sa bag na to. Ito, nabili namin sa Hongdae. And nakita namin to si Kuya nagbebenta ng mga bags. Lahat ng bags niya, 10,000 won. Na-vlog ko to, guys. Ililive ko siya dito. Parang pa-underground yung ganap ni Kuya. Kasi bababa ka, tas nandun lahat ng mga bags niya. 10,000 won each. Bumili ako ng dalawa. Ding, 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 ding. Para sa akin at saka kay Miss. The bag premium, New York yung sabi. Pero sabi ni Kuya, and sabi dun sa mga nakasulat sa kanyang shop, is made in Korea yung mga bags niya. Naalala niyo yung tinry ko na Balenciaga na shopper bag sa Melbourne? Gustong-gusto ko yun, guys. And hindi siya mawala sa isip ko. Pero sabi ko, hindi pwede na ganun kamahal yung ganung klase na bag. Kasi yung mga ganitong shape, parang trendy siya. Hindi siya yung classic. And alam ko na magsisisi ako kapag binili ko yun. Kasi magagamit ko siya siguro ng ilang beses lang. Tapos, wala na, goodbye, mahal kaya yun. Pero gustong-gusto ko yung shape niya. Ilang beses ko na din siyang nakita na suot ng iba. And gustong-gusto ko siya kasi cute-cute lang siya. Pero sabi ko talaga, hindi talaga pwede kasi mahal. So, nung nanonood-nood ako ng mga Korea haul, may mga nakita ako na nag-haul ng mga ganitong bag. So, sabi ko, uy. And nung nakita ko siya sa Hongdae, sabi ko, bilhin natin. Meron siyang strap, guys, and adjustable pa yung strap. And hindi ka mag-worry sa kanya kasi 10,000 won lang siya. Meron pang laman dito. Ito galing tong art box. Ayan. Kay Dan yan. Siya nga talaga. And then, ito galing sa hindi ko ma-pronounce yun. Nakakalimutan ko siya lagi. Pero doon sa market na yun. Bumili kami ng magnets para sa fridge. Ayan. Sabi ni Dan, ako daw yan at saka siya. At saka ito. Korea na flag. Okay, ito naman, mga contacts, guys. Ang daming mga shop ng contact lenses doon. Iba-ibang pangalan. May O-Lens, may Lensme. I think galing Lensme to. Sa Myeongdong. Nakabili ako ng 3 pairs. Ito, nabili namin siya. Gabi na siya. Pauwi na kami. So, sabi ko, ayoko na. Nakakapagod na. Nakakapagod na pumili. Pero sabi niya, sige na. Kasi, si Don talaga sinisisi ko lagi sa mga bili ko. Sabi niya, sige na. Kasi kailangan mo yung contacts, diba? Kailangan mo makakita. So, sabi ko, tama ka nga naman talaga sa mga pagganyan mo. So, bumili ako ng 3 pairs ng contacts. Ang dami dun, guys. Sabihin mo lang kay ate kung ano yung gusto mo. Sasabihin nila sa'yo, 1 month, 3 months, 6 months, 1 year. Sabi ko, 6 months to a year. Tapos, tinuro niya sa akin, o dyan ka pumili. Mga 6 months yung dyan. Ang hirap naman nila ipakita, beshi. Pero kapag sinuot ko siya, ipa-vlog ko siya, guys, and sasabihin ko sa inyo yung kulay. Pero, I got 2 klase, 3 kulay. So, I got one from Venus Eyes. And ganyan yung kulay niya. Ito, gray. Na-try ko na yung gray noon pa, nung college ako. Hindi ko na siya tinry ulit kasi gusto ko sana yung brown-brown lang. Eh, nakita ko dun sa picture na yung gray, hindi naman siya like parang gray talaga na gray. Tinry ko siya kasi parang medyo 3-tone gray din siya. So, meron siyang combination ng brown at saka gray. I'm not sure if you guys can see that. But this one is in the shade. Sa alam nyo ba? Hindi ko alam. Hindi ko mabasa yung kanyang kulay. Tinuturo-turo ko lang kay ate. Yan, yung gusto ko. Tapos siya nakukuha dun sa likod. Then, ito naman from Kimyu. Ay, ang ganda nitong kulay na to. Kita nyo ba yan? Ang ganda ng kulay, diba?
That one, uy, may pangalan. Khaki brown. Alay, wala namang kakwenta-kwenta yung pa-close up ko. Hindi naman kita ng maayos. Yan is gray. Ayan, gray. Hindi ko alam kung nakita niyo yun, sorry. Gray from Kimyu din. I think yung Kimyu, 20,000 won. Tapos itong isa na hindi ko mabasa is 30,000 won. I think, asan yung resibo? Hindi ko na alam, wala na yung resibo. Binigyan nila ako ng solution. So, dalawang solution. Ay, tatlo pala. Ayan, tatlong solution. Tatlong lalagyan din ng contacts. Ayan, itry ko yan ha. And I will let you guys know kung maganda siya. Nabili namin to sa isa sa shop sa Insadong. Scratch coloring. Ayan, para sa aking mga relaxation moment. Char. Napakita ko din to sa vlog ko. Meron siyang pen. Na parang i-ano mo lang siya, i-follow mo lang yung mga line-line doon. Tapos, ganyan yung kakalabasan. Kung aayusin mo siya. 11,900 won ito. Tapos meron na siyang 4. Ganyan. Tapos meron na siyang kasamang pen dyan. Nagpunta kami sa All Mask Story. Pero wala akong biniling mask. Kasi kung napanood nyo yung aking declutter, wala na. Hindi ko na talaga kailangan ng mask. Kung bumili pa ako ng mask, ewan ko na lang talaga sa akin. Tapos ang dami din doon nagbibigay ng mga free na mask. Hindi namin tinanggap. Char. May mga ganun. Kasi ang dami guys. Sasabihin nyo, 50% off. Gaganon-ganon sila. Tapos papapasukin ka nila. Wala kaming tinanggap ni isa. And wala din kaming pinasukan ni isa. O diba? Hindi kami pumasok. Well, except dito. Pero wala kasi nagbibigay ng mask sa labas nito eh. Anyway, yung binili namin dito are hand creams. Dadadeng, dadeng! Ayun! Kasi nakita namin siya dun sa gilid and nakasale siya ng 1,500? 500? 1,500. Bumili ako ng marami. Pangdagdag pa sa lubong. From Magill, Soneda. Merong green, tropical green, merong floral red, and merong musk blue. Brand Market. Ano yung Brand Market? Sa Myeongdong ata to. Saan ba ito nabili? Feeling ko Myeongdong. Hindi ko na maalala guys. Pero, yon. Ang cute niya kasi. Sabi niya, fashionista. Tapos tingnan mo siya. Meron siyang heels na suot. I got it in black and in white. Kasi nakasale to. I think, ano lang to? 5,900 won lang siya. Eh, maganda na yung quality niya. Ito yung sinuot ko sa airport, pabalik dito na sa Australia. Na laundry ko na din to siya, yung puti. Yung black, hindi pa. Hindi ko alam kung ano magugustuhan ni Miss. Papipiliin natin siya, guys. Okay, ito naman, nagpapapansin siya. This is from Insadong. Sobrang daming clothing shop. Itong clothing shop na to, specifically, ang dami niyang mga summer stuff na nakasale. So, halos lahat ng racks niya, pang summer. So, nakasale halos lahat. Kasi nga, papunta ng malamig doon. I saw this. Marami akong tinry, pero ito lang yung nagkasya and nagustuhan ko. High-waisted siya pag sinuot ko siya. Meron actually itong pair na blazer na open lang. Well, pwede mo siyang i-close kasi meron siyang buttons. Pero, tinry ko siya. Sobrang laki naman kasi nung blazer. So, hindi ko binili yung blazer. Ito yung binili ko. I think this was only like 5,000 won. And it was originally 29,000 won, guys. Gusto ko siya kasi parang dressy siya na shorts. Ito yung pinakaunang clothing item na nabili ko. This is from Namdin Market. Anyway, nasuot ko na din to. And ang bango na niya kasi nalabhan ko na siya. Ano lang siya guys? Long sleeve na white na sobrang nipis lang. Press ko din siya. So perfect siya sa yung dun sa Korea trip namin kapag gabi na kasi medyo mahangin ng konti. Pero hindi naman malamig. So okay lang to kasi i-roll up mo lang yung sleeve and okay na siya. Meron siyang pocket dyan. And yeah, puti na naman siya. 7,000 won to. Naalala ko to kay kuya. Okay guys, Daiso tayo. Nagpunta kami ng Daiso twice. Pero ito na yung lahat binili namin sa dalawang Daiso. Ding, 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 ding. Mauna tayo sa puzzles. Ito doon to sa sobrang laking Daiso. Yung 11 floors ata yung na Daiso. Basta yung malaking building na napakita ko sa vlog ko. 2001. Ganyan, si Napoleon at saka si Jesus. Actually, nagawa ko na to guys. Nagawa ko siya sobrang bilis lang. 100 pieces lang kasi siya. Nagawa na namin siya. Tinulungan ako ni Dan. And then I got this one. Yan, para sa likod. Titang-tita ako dun sa mga ganon. Pill box, lalagyan ng mga gamot ko. Titang-tita
paminta talaga lalagyan ng mga vitamins ko, guys. Vitamin D at saka, yes, I take folic acid, guys. Sa mga nagtatanong and sa mga nagsasuggest na take folic acid, I am taking and I have been taking it for a long time. So, yes. Kasi kapag nag-travel kami, yung lalagyan ng mga vitamins ko, nandun lang siya sa like, malaking lalagyan niya talaga. So, at least meron na siyang lalagyan na kanya. Ito, mga pabango ng bahay. Tagwa 1,000 won lang to. Ito yung pinili ko, peach. At saka yung pinili ni Dan, ito hazelnut. Ayan, pang kape-kape. Ganon. Mga bilog-bilog. And then, ito na naman, napakatita ko talaga. 1,000 won, ayan, para sa aking mga sewing business. Sewing business. And ito, nakita namin siya sa Daiso. Ito yung hinahanap talaga namin na strainer. Yung very fine na strainer. We finally found it. 3,000 won sa Daiso. Mas gusto ko sana mas malaki sa kanya ng konti. Pero wag na tayong choosy. Kasi hindi ko siya mahanap-hanap sa Australia. Nahanap ko siya sa Daiso sa Korea. So, bongga na yan. And then, bumili ako nito. Ang mura lang dun, guys, sa Korea. Like, ito, 500 won. 500 won is like what? 70 cents? Kapag dito mo to binili sa Australia, ang mahal nito. And sabi ko, hindi naman siya like mag-a-add ng sobrang weight sa luggage. Tapos marami pa din naman kaming allowance sa luggage. Sabi ko, bilhin ko na. Tagpa 500 won to lahat. So, sa mga bibigyan ko ng regalo dyan, alams na kung saan ko nabili yung gift wrap nyo. Ang mumura lang kasi. 500 won lang. And then, ito, binili ni Dan. All you need is love. There. Si Dan yung pumili niyan. Mga napkins lang, 1,000 won. Now, I'm not sure kung may gagawin ako sa aking kaarawan, pero just in case may gawin ako, meron ako mga balloons para sa aking kaarawan. Mura lang kasi dun. And yun nga, inisip ko, ano lang naman siya, magaan lang naman siya. So, ayan, 1,000 won, ano yan? Balloons na may mga pagganap sa ilalim, parang garland, ganon. Happy birthday garland, ganyan. More balloons na may mga pagganap sa ilalim, ganon, 1,000 won. Ayan, 1,000 won. 1,000 won. And ito mga thank you stickers, ganyan. Yun na lahat sa Daiso. Malapit na talaga tayo matapos. Promise talaga. Okay, kapag kayo pumunta ng Korea, hindi talaga pwede. Like, promise, hindi talaga pwede na hindi kayo bumili ng socks. Kasi, ang daming socks dun. Kahit saan ka pumunta, may socks. Kahit na magpunta ka dun sa mga pinaka-social nila na shop, may socks. Na ang mumura lang. 1,000 won. And most shops, kapag bumili ka ng 10 pairs, plus 1 siya. So, 10,000 won for 11 pairs. So, bumili kami ng dalawang sets. Ito sa Myeongdong to lahat. Parang yung akin at saka yung kay Dan dito, tagda-dalawang pairs lang ata kami ni Dan. Pero ang dami, guys. 2, 4, 6 pairs of the long socks. Inisip ko, ibibigay ko to kay Marlon sa kapatid ko ba? Para sa kanyang mga work outfit. Work outfit. Ito mga random na. So, ganyan. Starbucks. Si Mr. Mustache. Si Egg. Sino nga ulit to? Godetama? Godetama. I'm right. Godetama. Pikachu para kay Miss. Godetama again. The Lazy Egg. Snoopy. Ito, ang cute na to. Yun. And ang cute niya kasi yung ganyan na part, parang fuzzy. Fuzzy na part. Bear. Ayan. Si Pooh. Ayan. Siya. Alams na para kanino yan. Mga pangpasalubong to, guys, eh. At saka yan, alam na para kanino yan. Yan, para kay Miss. Ito na naman si Egg. Ay, hindi pala. Si Smiley. Ito akin to kasi cute na cute siya. Tapos sabi ni Dan, pwede mo itong bilhin para sa'yo. Kasi ang dami kong pinibili. Tapos walang para sa akin. Tapos sabi ni Dan, ito, kunin mo para sa'yo. Kasi nakukitan siya. And then si Mario. And then yan, si Lazy Egg again. And this one is for me. I got this. Hindi to kasali dun sa 10 plus 1. I got this sa Nandenum Market. Kasi kailangan ko ng mga socks na ganito. 1,000 won lang to, guys. Pero maganda siya. Meron talaga siyang grip dyan sa likod. Malapit na talaga tayo. Nagpunta kami sa underground shopping. Sa Goto Mall. Dun sa Express Bus Terminal. So, medyo napadami yung bili natin. Pero mura lang to, guys. In fairness, lahat lang to except for one naka-sale. Kasi hindi ako pumapasok kapag wala ako nakakitang 5,000 or 3,000. Labhan ko na siya. So, medyo wrinkly na siya. Kasi nung nabili ko to, maganda to eh. Kasi inaano nila ate, sinisteam nila. Tapos dinidisplay. Ayan, puti na naman, syempre. New York, tapos Soho. Kasi nagpunta kami dun ni Dan. Tapos wala kaming like remembrance na kung ano-ano. Ayoko kasi yung mga I Heart New York. Ayoko yung mga ganun eh. Kasi alam ko hindi ko siya susuotin. So, yung mga ganito lang, yung mga pasimple lang. And alam nyo ba, hindi ko napansin, may ganito pala siya. Sa likod. So, siguro ano to, may butas to. Hindi ko sure. Ginudge ko naman agad si ate. Pero bakit meron siyang ganyan sa likod? Tingnan ko, ha.
Meron nga. Alams na kaya pala siya naka-sale. Ayan, may butas pala talaga siya. Pero okay na rin. I think ano lang to, 3,000 won lang ata to. And then, ito, ay, parang 2 for 5,000 or 2 for 3,000 won. Basta ang mura lang nito. Ito wala na siyang patch kasi wala siyang butas. Nagamit ko na din to. Ito yung pang-inner ko nung pabalik na kami dito sa Australia. Another white one, guys. I think 5,000 or 3,000 won. Ito, Henry Matisse. Hindi ko sure. Ito na naman yung bagsak na tela kasi kaya kinuha ko siya. I-google ko muna siya kung sino siya before ko siya isuot talaga. Pero maganda kasi yung tela. Bagsak. Yan yung mga gusto ko. And then ito nabili ko sa pinakaunang shop na pinasukan ko dun sa Express Bus Terminal. Maganda siya, guys. Button down na shirt. White na naman, of course. Hindi naman like sobrang low pero may pa-expose ng konti dyan sa clavage mo. Ano siya? Parang skirt. Skirt ba ka? Yes, skirt. And maganda siya i-pair dito. Oh. Binigay to sa akin ni ate ng 8,000 won. So, ano sana siya? 5,000 each. Pero yung binayaran ko, 8,000 won. So, nakasave ako ng 2,000 won dito. Ito, 8,000 won na naman yung nabayaran ko nito. Tapos, 5,000 won yung naka-display na presyo. So, maganda rin siya. Ayan, hindi na siya puti. Ayan, ano siya? Parang cream na kulay. Ang ganda din dito. Napaka-fresh lang sa summer. Oh, ganyan. Tapos pa VV na ganyan. Oh my gosh, ang haba na ng haul natin, guys. Pasensya na. And then ito, cute din niya. Hindi na din siya white. Oh, button down din siya. Tapos medyo may pagka-crop ng konti. Latay mo yan dyan. Ang mura lang yan, ha? For like 4,000 won each. Kasi ano tayo ni ate, pinatawad tayo. Kahit hindi naman ako nangihingi ng tawad. Bongga talaga si ate. And ito, kasi last stop na namin yun. And last day na namin yun dun sa underground. And naisip ko, alam mo, kailangan ko talaga ng mga ganitong socks. Kasi yung mga socks ko, yung grip niya hindi na nag-work ng bongga. So, bumili ako ng 3. So, isang polka dots, tapos 2 nitong plain lang na tan at saka white. Ayan, 1,000 won each. And then, ito. Ito na naman tayo sa ganung shape na bag. Pero, hindi siya yung faux leather na material. Ano siya? Canvas. Oh, parang tela siya ba na makapal. Ay, ang cute niya. Mas maliit siya, ha? Kasi puti din siya eh. Pero mas maliit siya. Tapos meron siyang sabi weekend. So, susuotin ko siya sa weekend. Charot. Ito, parang yung size niya, very close dun sa Balenciaga talaga. And meron din siya strap. Marami silang iba-ibang kulay. Doon napakita ko din yun sa vlog ko. And meron din siyang ano dito, guys. Pocket dito sa likod. Ganyan. Ang cute niya, 10,000 won. And pwede mo siyang labuhan. O, diba? Bongga na kaya yan. Gusto ko yung shape na yan na bag. Hindi ko din alam kung bakit. Itong bag na to, galing siyang Line Friends. Ito naman sa Lotte World na mall, yung sa Seoul Sky. Ito yung binili ni Dan. Gusto niya ilagay sa fridge. Parang clip siya na yan si Brown Bear. 1,000. Magkano ba ito? Nakalimutan ko na, guys. I don't remember now. Nakalimutan ko na kung saan niya ito nabili. Pero ano siya eh. Fridge magnet siya. Tapos ano din siya, can opener. Ganyan. 5,000 won siya, guys. Sobrang daming earrings. Lahat ng to, as in lahat, including the one that I'm wearing now, char, 1,000 won each. Ang dami dun. Napansin ko sa Express Bus Terminal, hindi 1,000 won yung earrings nila. More than 1,000 won. Wala akong nakita 1,000 won. So, kapag nagawi kayo sa Myeongdong at saka sa ibang market, dun na kayo maghanap ng earrings. Kapag may nakita kayong 1,000 won, bongga. Last. Woo! Yes! Pagkain. Guys, masarap to. Ayan, nakainan ko na. Kumain ako ng 2 kahapon. Yung flavor niya, sweet corn. Mas gusto ko pa din yung cheese, pero ito masarap din. Parang yung sweet corn na bola-bola, yung sa chips natin dyan sa Pilipinas. Ganon. Pero, si Dan, pumili niyan. Ayan, si Dan din yung pumili niyan. Ito, binili namin sa isang mini-mart na pinuntahan namin, pero hindi siya ganun kasarap. Ganyan. 3 for 1,000 won ata, hindi siya ganun kasarap. And ito, hindi ko din siya nagustuhan. Hindi din siya ganun kasarap. Ito, favorite ko siya, wasabi almonds. Paborito ko talaga siya. Sa lahat ng na-try ko, ito yung pinaka-paborito ko. So, bumili ako ng 4. Bigay ko kay Miss yung iba. And then, bumili din kami nitong tiramisu flavor almonds. Ayan. Bumili kami 4. Pampasalubong to lahat. And then, yung pinaka-sikat, honey butter almonds. Ayan. Hindi ko siya masyadong bet. Gustong-gusto to ng mga tao. Sa mga napanood ko ng mga haul, ito yung favorite nila. Pero hindi ko siya masyadong bet. Mas gusto ko yung wasabi. Ayun.
Sobrang dami. Mga pasalubong yan lahat. Yun na yung haul. I hope nagustuhan nyo guys. Pasensya na kung mahaba yung haul natin. But that's it for this video. Please check the link in the description box kung gusto nyo mapanood yung Korea vlog playlist natin 2019. Thank you guys for watching. Please like this video if you guys enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Bye guys. Be good. Bye. Mwah.